Gela Diaz and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, kita nyo sa thumbnail na I have a guest today in this video. I'm sorry, sobrang haggard ko and I have blemishes all over the place, but don't mind that because for today's video, I'll be showing you how I will be bleaching my cousin's hair. This is not a tutorial, I just wanna show you the process that I'll be doing. Bahala kayo. Do it at your own risk, but this is not a tutorial. Ipapakita ko lang kung paano ko din siya ginawa dati sa hair ko. Pero ngayon, dahil alam ko na kung paano ko siya ginawa ko siya sa sarili. Ah! Ano ba tong asong to? Take 2. Ayan, dahil ginawa ko siya sa sarili ko, ginawa ko din siya sa underlayer ng hair ng kapatid ko, tsaka dun sa barkada niya. So, medyo alam ko na yung process. Kaya, ngayon malakas yung loob ko na mag-bleach ng ibang tao kasi medyo alam ko na yung process. And bago ko ipakilala sa inyo ang guest natin for today, ipapakita ko muna sa inyo yung mga gamit na gagamitin ko for today. I have a mixing bowl and a brush. And then we have of course the bleach. It's from Bremod hair brightener. Ayan yung ginamit ko. Isang tub to pero ngayon konti na lang siya. So since sa baba lang naman yung kukulayan, kasya na to siguro. And then before, gamit ko is Bremod, ano kasing tawag? Oxidizing Cream. But wala akong nabili kanina sa may palengke, sa may San Fernando. Kaya ito na lang, ito yung available. So pwede na to, 30% volume or 9%. Tapos, kailangan din natin ng foil para mas since super black na hair. Since super black ng hair niya, para mas mabilis yung processing ng pag-brightening ng hair. Galing ko yan kay, ano ba to? Kay Bremod. Yan yung tip na yan. Gumamit ng foil and a comb. Ayan guys, this is my cousin. Her name is Jermeline. Ayan, gusto niya daw magsirain yung buhok niya. Ready ka na ba pasira yung buhok mo? Shoutout kay mama, pasirap na yung buhok ko. So, paano yung gusto mo kung design sa hair mo? I-under na lang siguro. Under. Yun. Under daw yung bedsong niya. Tapos yung color pala na pinili ko, since black na black yung hair niya, sana ma-achieve natin yung medyo smoky silver ash. It's the 9.11. Yan. So, ayan. Since black na black yung hair niya, pangit yung ganitong kulay kasi parang, di ba? Ayan. So, yun yung pinili ko. And sakto medyo greasy yung hair niya. Mas maganda yan pag medyo greasy yung hair. So, let's start the process. By the way, dapat pala kailangan ng gloves kasi nawala na yung gloves ko. So, bahala na ako sa kamay ko. So, let's start! Napakaganda niya, no? So, ayan. Start ko lang essential. Kailangan niya din pala ng clips. May ponytail ka dyan. Wala ka section na. Wala din. Yung purpose nito, para makuha niyo yung details. All details. Para mas accurate and pantay-pantay. Yung ganyan. Dudot-dot mo. Pwede din naman na yun dun sa brush. Pero may extra ako. Bakit mo? Okay na ba yan? Sana kumasya yung bleach natin, di ba? So ngayon, hahalutin na natin yung bleach dito. Kailangan din nyo pala ng anything na pang-measure na ganito. Ito na lang yung bleach! Asya yan, maraming magagawa yan. Swear. So, 1 part ng bleaching powder. And then 2 parts ng oxidizing cream. Uy, ang bango nitong oxidizing cream. Medyo mas matapang yung sa Bremod. Tapos sabi nung nagtitinda kanina, mas malamig daw siya sa anit. Sana. Medyo ma-happy to girl. Ready mo na yung anit mo. So, 1. Tapos pala, para tipid, kung ano yung gagamitin, kung ano yung oxidizer na binili ko sa pang-bleach, ano din yung gagamitin ko para dito. Ayan. Tapos mix. Hanggang maging paste-like consistency siya. Ang ingay po ng aso na.
Tapos parang pagramdam yung medyo thick yung consistency pa niya. Pwede kayong magdagdag ng konting, hindi ako nagpapakita ng konting pagmamahal. Char, ng konting cream. Wala akong gloves. Yan, mga konti lang na gano'n. Para sa akin, okay na yung ganyang consistency. Yan, let's do this. Tapos pala, kung gagamitin nyo pa yung gamit na ano, make sure na may patong kayong hindi na ginagamit na. Tapos, I don't really start at the very top of the hair kasi mas mabilis malito yan. So, ang plastic para ma-massage ko yung hair talaga. May plastic yung isa wala. Ganyan ko siya ginagawa. Minamassage ko talaga siya. Para smooth it. Para magtira ng 1/2 inch. Ganun. Make sure na saturated yung buong area. Yung buong area, yung buong buong hair. Saturated. Saturated. And then, we're gonna put the, what do you call this? Oil, yeah. Nalimutan. Yan, ganun. And then, on to the next part. So, ayan na yung condition ng hair niya ngayon. Medyo may patsi-patsi. At hindi pantay na kulay. Siyempre, hindi naman sabay-sabay na kulayan yan. So, 10 minutes na lang hinihintay namin bago magkulay. So, first bleach pa lang to. Di namin alam kung makapag second bleach kami kasi wala na kaming pang bleach. Pero tingnan natin. So, today is the second day na i-bleach namin i-bleach ko si Belin. Naubusan kami ng bleaching powder kaya ayan, itutuloy namin siya ngayon. Galing ko to sa Shopee. Ang bilis yan dumating. 1 day lang. Dumating na siya agad. Or 2 days. Kasi bibleach ko na siya ulit. Papakita ko yung condition ng hair niya ngayon. So, ayan yung condition ng hair niya ngayon. Golden. Tanso. So, magpo-focus tayo sa mga dark na areas. Yun yung uunahin natin. Tapos, yan. Basta yan. Ako nang bahala. Ayan. Go gaga. Gray. Sana pati pag banlaw, gray din. Kasi minsan pag binanlawan na, hindi na siya gray. Pero super gray. Shades. Ayan. Okay. So, ayan yung hair niya ngayon. Ang ganda ng pagka-gray niya. So, ayan guys. Ganda, in fairness.